Hello Ated! Welcome back to my channel. 4 million na. Yes, 4 million subscribers ang nakuha ngayon sa YouTube channel ng SB19. Maraming salamat sa nag-subscribe. 1,000 videos at 4 million subscribers ng SB19 sa kanilang official YouTube channel. Congratulations SB19! Kaya pa natin yan. Kaya pa natin yan maging 5 million subscribers. Sa ngayon, ang most popular ay 115 million views ang lyrics ng Mapa at sumunod ang Gento na may 51 million views. Andyan din ang What, Gento, Performance Video at Damn. Kaya naman congratulations SB19!